Welcome to my channel. This is Shiermay, and for today's video, mag-unbox tayo ng bagong release na Samsung Galaxy Tab S8 Ultra 5G na inaabangan ng marami. I know curious ka kung ano ba yung next tablet na bibilhin mo, kung yun bang iPad Pro or ito na nga bagong release ng Samsung, which is the Samsung Galaxy Tab S8 Ultra 5G. And tulad mo, syempre curious din ako. Gusto ko rin malaman kung worth it ba itong bilhin. Kaya nung nalaman ko na yung friend ko, bumili siya ng ganito to ngayong araw, di ko na pinalagpas pa ang pagkakataon at hiniram ko na, kaya nga nasa kamay ko na to. Sino ba namang hindi gusto mahawakan ko? Hindi gusto ma-experience to. Siyempre, pag Pinoy, alam mo yan. Alam mo yan. Pag Pinoy, basta bago gusto. Pero aalamin natin kung worth it ba itong bilhin. I know this will be worth it, pero tingnan pa rin natin. Pero, teka muna, bago ang lahat, disclaimer muna, hindi ito in-depth review, pero gusto ko, samahan mo ako. Samahan mo akong alamin kung ano ba yung magagandang features and itry itong bagong tablet na ito. Malay mo, di ba? Malay mo, tayo pala. Galing, ha? Cheers. Malay mo, magpapilaw kay Papa after nito kung bibilhan ako. Baka naman, Papa ko na binilig ko, love kita. Masama ang kutob ko, ah. Wow, apakalaki niya, apakalapad. So, ito siya. This is the 14.6 version nitong tablet na to. So, meron kasing tatlong version. So, yung S8, S8 Plus, at S8 Ultra, which is ito na nga, nasa kamay natin. Yung S8, parang 11 inches lang siya. Then, yung S8 Plus, 12.4. And ito yung pinakamalaki niyang version, which is the 14.6 inches. As in, ang lapad niya. Pero, sobrang nipis naman niya. Kahit malaki siya, apakanipis. Ayan, try natin siyang i-compare dito sa phone ko. Para makita niyo yung nipis niya talaga, no? Ayan, no? Mas manipis talaga siya kaysa dun sa phone. Alright, so bubuksan na natin itong tablet para matry na natin at ma-explore. Ayan, explore na natin siya. Ayun, ganito na lang. So, in this box, kasama niya itong pen. Of course, ito yung kapartner ng tablet. Hindi siya mawawala dito. Then, next is the connector. So, ito, wala siya kasamang adapter pa. Pero, you can buy naman sa store na. This is for your charger. And, ayan, the last one here is this. The SIM ejector tool. Yes, may SIM po kasi itong tablet na ito. So, 5G nga siya. So, may SIM siya. You can put here your SIM card para kahit walang Wi-Fi, makapag-browse ka sa internet through data. And, meron din siyang SMS. So, you can text here gamit itong tablet na to, which is good kasi yung ibang tablet walang SMS. So, hindi siya pwedeng lagyan ng SIM. Hindi ka makapag-data. Wi-Fi lang talaga. Ayan, check muna natin yung notification bar niya. So, ayan. And malinis lang siya. So, halos same lang din ng mga notification bar ng other Android tablet. So, yeah, let's check naman. Try natin mag-Facebook. Ayan. Ay, ako pala yan. Ayan, try natin yung siya. Okay lang din siya. Same lang siya kapag nag-phone ka. Yung size niya. Mas malaki lang talaga. Siyempre, tablet to, di ba? Pero, same lang din. Ngayon, mag-YouTube. Ay, ako din. Panoorin natin. Panoorin. Forward natin. Ali Grace Galaras, why did you choose LPU? Hey, love you kayo. Miss you. Miss you, Jolly. Ayan, napansin nyo? Yan o.
grabe, sobrang ganda ng viewing experience mo dito is as a user. Kasi diba, this has Super AMOLED display. Kasi ang AMOLED is known for its inky black screen in vibrant colors. Ngayon naman, check natin maglipat-lipat from app to app. Para check natin kung gaano siya kabilis or responsive. Kasi ang Galaxy Tab S8 Ultra ay merong 120Hz refresh rate. So, check natin. Samsung sa refresh rate nito ang tablet na ito, responsive at mabilis talaga siya. So, it's good for multitasking. Kaya sa mga multitaskers na katulad ko, dyan. Ayan, sa mga nakikinig dyan, kaya wala kayong natatapos di ba? Hindi totoo yan. Goods to para sa inyo. This also has this one tiny notch na may 2 cameras, 212 megapixels, 4K webcam, isang regular and isang ultra-wide. Ayan, meron siya nito. So, check natin yung camera niya. Pagdating naman sa camera niya, good siya. So, meron siyang auto-framing, which means kapag may pumasok na tao sa frame mo, automatically mag-a-adjust yung camera niya. Hindi ko lang siya matry ngayon kasi wala akong kasama. Pero, ayun, good siya. Then, try naman natin tong camera. Video natin yung sarili natin. So, wala naman siyang difference sa other cameras ng tablet na Android and sa Android phone. So, same lang yung quality niya, walang pagkakaiba. Try natin na ipatayo. Yun lang. Dahil nga nasa hindi siya inverted, mirrored pa rin siya. Pero dahil nga nasa gitna yung camera niya, ang weird tingnan kapag itinayo mo yung tablet mo. Ayan, weird siya. Pero baka hindi lang ako sanay. Pero nawi-weirdan talaga ako. So, for landscape lang talaga siya. Ayan. So, yeah, that's for the camera of this tablet. Pwede ka rin dito mag-insert ng SD card up to 1 terabytes. Pero this tablet has already 256 gigabytes internal storage. Kaya I think hindi na necessary to put an SD card. Maliban na lang kung malalaking files ang ini-store nyo sa device nyo. Kung estudyante kayo and mahilig kayo mag-notes, syempre online class na, di ba? Okay din siyang gamitin for taking notes. Ayan, meron din siya kasama kasi na pen. So this pen, pwede siyang idikit dito siya kapag hindi mo siya kailangan. May magnet siya. May magnet siya. So, ayan. Pwede mo siya ilagay dito pag hindi mo siya kailangan. Pero kasi dito talaga siya nilalagay. Dito pag nilagay mo siya dito sa likod na to, automatically siya mag-charge. Ayan. Pero kung gamit mo talaga siya, hindi mo naman siya kailangan i-charge, pwede mo lang siyang ilagay dito para hindi siya hassle. So, ayan. Didikit lang siya dito. Very thin siya. Sana hindi mo mawala dito na. Feeling ko, ang love language nito ay physical touch kasi very clean siya. Dito lang siya lagi nakakita. Looking for a clingy person? Chatters niyo ako natin. Wow naman! Wow! Wow! Battery capacity nito is 11 milliamperes, which according to other reviews, can last up to 8 hours with continual use. So it boils down to the question, should I consider buying this unit? For me, yes. Kasi considering its features, maganda talaga siya. Yung sound pa lang, di ba? Parang surround sound. Yung camera, good siya. Meron din siya ng auto-framing, which wala sa ibang camera, di ba? And may kasama kasi itong desk keyboard kasi hindi pa dumadating kasi this was pre-ordered. So, pag dumating siya, parang lang siya nagiging laptop. So, maganda talaga siya. Kapag may budget kayo for this, go for it, di ba? Pero, at the end of the day, you should consider your budget kasi marami namang nasa market na nasa lower price range. Kaya, kung afford nyo to, edi sana all. Hindi, go for it kasi this costs around 7,990. Kaya, sa mga budget dyan, the naman. Galing ha?
video na to na syempre walang durability test. Kaya naman from 3rd floor to ground floor, itatapon natin to. Pangit yun! Ciao!